Pagpapaigting po ng seguridad sa Tondaligan Beach isinusulong. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ipinatutupad ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ang mas mahigpit na safety measures sa mga baybayin ng lungsod kasunod ng paalala mula sa Ateneo drowning incident sa Aurora kung saan dalawang student athletes ang nasawi matapos tangayin ng malalakas na alon habang nasa isang team building activity. Bilang tugon noong Hunyo 22 at tinalakay sa konseho ang pagsusulong ng resolusyong humihiling sa City Tourism Office, sa koordinasyon ng City Engineering Office, CDRRMO at iba pang kinauukulang ahensya na magtatatag ng pinalakas na safety measures sa mga baybayin ng lungsod. Habang patuloy na lumalago ang turismo ng ating lungsod, mahalaga rin po na tiyakin natin ang kaligtasan ng lahat. Kaya naman imumungkuhahin natin ang paglalagay ng malinaw na swimming zone, sapat na safety signages at dagdag na safeguards at mga kailangan na kagamitan upang may nakabantay sa bawat istasyon ng beach. Alam po natin ang nangyaring insidente sa batang atleta mula sa Ateneo na maraming pangarap at magandang kinabukasan. Tayo po ay umiiwas na may mangyaring katulad nito sa ating lungsod. Batay sa ulat na katakdang maglagay ng swimming zones sa Tondaligan Beach, pati na rin ang warning signages as safety markers at guide ropes upang gabayan ang mga naliligo. Plano ring isulong ng Sangguniang Panlungsod na suriin ang kakayahan at kagamitan ng lifeguard at palakasin ang rescue response sa mga oras ng dagsa ng tao sa baybayin. Ayon sa mga opisyal, layunin ng hakbang na ito na maiwasan ang kaparehong insidente at masigurong ligtas ang mga residente at turista sa mga pasigan ng Dagupan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.